Yun. So, Happy New Year guys. Magandang araw. So, meron tayong first project of the year. Ito. TK Airguns. TK Airguns. Galing kay Sir Joel Pollek ng Kasibu, Nueva Vizcaya. Ito. I-semi bullpup daw natin. Yung unang plan namin, full bullpup. Kaya lang nung makapanood yata siya ng video. Semi bullpup na lang ang gagawin. So, ito yung niya. Yung trigger niya. Wala ganyan siya. Ito yun guys. Ito yung unang project natin. Ngayong taon. Yan. Okay, stay tuned guys. Gawa na tayo ng trigger niya. Trigger mechanism niya. Hanggang dito lang siguro. Kasi semi bullpup. So, stay tuned guys. Update ko na lang. Okay. So yan. Ito yung bat niya. Ito yung gagawin nating bat. Ito yung ginawa nating trigger extension niya. Dito yan nakakabit. Yeah. Ganyan siya. Yan, ganyan siya. Yan, so papatapos tayo guys. Patapos natin kay Boss Jansen. Ito yung design ng bat. Yan, sige, stay tuned guys.
Yun, ito na yung airgun guys. Yan, nakalapat na siya. Ito yung tornilyo doon. Yan. Yan. Kalapat na. Yan. So, next step natin yung design ng bat. Lalabas na natin siya, i-design na natin yung bat. So yun ang itsura. Ito natin kasa yan, tapos kalabitin natin. Yan. So sige guys, stay tuned. Next step tayo, yung bat. Gagawin natin yung design ng bat. Yun, sige, stay tuned.
24 hours later. Yun, hello guys. So, welcome back sa ating channel. So, ito na yung binulpap natin na TK Airgun. Yan. TK Airgun. Para ito kay Sir Joel Bahiwag Pollek. Joel Pollek ng Kasibo, Nueva Vizcaya. Hammer type siya guys, kaya may butas dito. Yung pipihitan ng power adjustment niya. Ito. Yan. Yun. So, Sir Joel, ito na yung ano mo. TK Airgun mo. TK Airgun. Yan. Pinabulpap sa atin. Yun. So, hanggang dito na naman yung video natin guys. Yan. Ito na yung binulpap natin na TK Airgun. Mahugani yung kahoy. Yan. Makatap coat siya, kaya medyo makintap. Pero depende na rin yung kay Sir Joel kung gusto niya pang patungan pa ng top coat para lalong kumintap. Yan. So yun, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So kita-kita ulit tayo sa next video guys. Yung mga magtatanong ng mga tungkol sa pagpapagawa ng bat saka bullpup, iiwan ko na lang sa description yung ano ko, messenger ko. PM nyo na lang ako. Yun guys. Kita-kita ulit tayo sa next video.